Nag-iinit ang mga performances kagabi sa pagpapatuloy ng semifinals. Over sa over ang outdoor performances ng Olaya Panit. They just love what they do. And I'm glad that, they all went through that whole story together. I'm just glad that they have so much more to offer pa after this. Dwayne Lopena, Dwayne is flipping it from stepping on the bar and is now on the win. Dwayne, tinanggap mo ang aking challenge sa'yo. Napahanga mo ako. Ang galing-galing mo. Jessie J. Pinakita niya, pinatunayan niya, may talent siya. Ito na ang panahon ni Jessie J. at Hinarda. Lagi na tayong ginugulat, pero ngayon, he went a little extra para i-impress tayong lahat. Ngayong gabi, papatunayan ng last two semifinals natin for this week na meron din silang ibubuga para sumunod sa Grand Finals. Right Box Duo. At ang golden buzzer ni Judge Eugene na si JD Bangkaya. At sa pagtatapos ng gabing ito, dalawang bagong grand finalists ang ating makikilala. It's gonna be another night of powerful performances as we continue the live semifinals dito lang sa biggest reality talent competition ng bansa, Pilipinas Got Talent. Sergeant Esguerra, Quezon City. Ito ang pagpapatuloy ng second semifinals ng Pilipinas Got Talent Season 7. Please welcome your hosts, Robbie Domingo and Melay Cantiveros Francisco. Pilipinas, we are live! Mag-ingay! Live na live via satellite! Hey, hey! Ho! Finally, we are outdoors! The stage is lit! Kapamilya, this is it! I'm so ready for this! Magandang gabi, Robbie D! Good evening, Ate Me. Ang ganda-ganda mo. At syempre, good evening sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Live na live! Yay! Thank you, Lord! Ngayong gabi, tuloy na tuloy ang paandar ng last two outdoor acts! At ang tanong from our 6 outdoor acts, sino ang dalawang papasok sa Grand Finals? Malalaman natin ngayong ikalawang gabi ng live outdoor semifinals ng Pilipinas Got Talent! Sergeant Esguerra, Quezon City! Eto na! Kung na-enjoy nyo ang first 4 acts kagabi, make some noise! Grabe! Kung excited naman kayo mapanood ang dalawa pa nating acts na semi-finalists, make some noise for the second time around! Grabe ang ingay dito sa Sergeant Kaya na Esguerra. sumisigaw tayo dahil ang ingay talaga. And make the loudest noise dahil nandito na ang ating PGT judges! Ayan na! Let's do We this! have the boss, the expert, Mr. Freddy FMG Garcia! Good evening, boss! You wanna say hi to everyone? Guwapo ni FMG, oh. Yes! Parang sa kami naka-white ni boss. Thank you. Magandang gabi po sa inyong lahat. Wow! Thank you, FMG. Our comedy star for all seasons, we got Miss Eugene Domingo! Thank you, everyone. Thank you, buong Pilipinas. It's a very special night dahil wala nang mas espesyal na lugar para sa semis kundi dito sa very iconic tower ng ABS-CBN for PGT 7. Maraming salamat, Judge Eugene. Our new Gen Money Idol, Donnie Pangilinan! Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you, Lord, for great weather tonight. I can't believe we're outdoors. It doesn't get any better than this. Let's have a great show. Thank you, Lord. Thank you so much, Ronnie. And, of course, we got our Asia superstar, Miss Catherine Bernardo! Yes! Good evening and happy Sunday, everyone! Happy Sunday indeed. Thank you. Dahil magandang weather ngayon. And for sure, excited na lahat sa last 2 acts na mapapanood natin. So thank you for joining us tonight, Pilipinas. Prayers granted, bro. I know! Thank you, Lord! Ito na to our power judges. Good evening. Please, take your seats. Make yourselves comfortable.
Grabe, salamat Lord at talagang andito tayo ngayon. Ang dami ding mga tao na nandito ngayon. Maraming salamat sa ating mga kapamilya natin. Now, let's get back to our judges. Siyempre, welcome to the outdoors. Judges, anong intensity level ng tension nyo, lalong-lalo na sa gagawin yung desisyon mamaya? Let's start with you, Donsky. Oh my gosh, bro. Honestly, iniintay ko yung moment na to talaga. Sobrang tagal ko na hinihintay yung outdoor acts natin. At syempre, naka 4 acts na tayo so far yesterday. And today, 2 acts. Every time, syempre may botohan. Sobrang nakaka-nervyos para sa amin lahat dito. Pero alam ko na lahat naman na nandito, talagang pang semifinals tsaka pang grand finals na rin. So, Very I'm just very deserving. excited to see kung sino magiging tagumpay ngayong gabi. Thank you, Donsky. I love it. How about Judge Eugene? Ako naman lagi akong clean slate. Meaning, nagsa-start talaga ako ng fresh. Tinitignan ko kung ano yung i-deliver. I'm not saying na hindi mahirap. Mahirap. But sa tulong ninyo, Pilipinas, bumoto po kayo. Lahat tayo magtutulungan para makuha natin kung sino ang karapat-dapat manalo ng 2 million pesos. Okay? Mahirap ang desisyon pero kailangan at nung sinabing fresh, nakatingin sa'yo. Ah. Thank you so much, Judge Eugene. I feel it. And now, let's ask Kath. Every Sunday, alam natin, so we have to make a decision tonight kung sino ang pupunta sa finals, kung sino ang deserving na yon. And hindi lang naman, I have this beautiful and grabe, sobrang talented na panel na magde-decide kasama ako. And of course, ang buong Pilipinas nandyan. So kung sino man ang mapili nyo tonight, lahat tayo, we will make that dream possible. Thanks, Kath. Medyo nalito lang ako, ha? Kasi Yes. pareho kayo naka-white, eh. Hindi ko alam kung sino si Catherine. Please, wag kayong malito. How about Judge FMG? Ano po expectation na tonight? No, I'm just wishing all the contestants all the best of luck so they could make it to the finals. Yeah. Alright, maraming salamat. Palapakan po natin our power judges for Season 7 ng Pilipinas Got Talent na mga kapamilya, kapatid at ka-A to Z. Tandaan ninyo, you all have the power to vote for your favorite semi-finalists. Pero eto na nga, Robby Dip. Dumako muna tayo sa dito na side kay may ichichika kasi ako. Oh. Makinig kayong lahat, lalo na ng mga nanonood ngayon, ma-TV ba yan, ma-devices ba yan? Oh. Kasi ito na ang chika ko sa inyo, ha? Ano ba chika mo? Ang act na makakakuha ng highest number of votes ngayong gabi ay talaga namang diretso sa Grand Final! Ha? Yun ang chika. Tapos, eto pa. Yung top 2 at 3 na pinakamataas sa botohan, pagpipilian naman ng ating judges. Totoo ba yun? Totoo ang chika na yan. Ito na mga marites. Makakakuha naman ng at least 3 votes from the judges ang magiging second act na papasok sa Grand Final! Magkakilala kayo? Hindi, mga pinsan ko sa father side. Pero, kaya naman itigil nyo na muna yung mga maritesa nyo. Pay attention to the competition at mag-ready na ng mga gadgets at mga Google accounts para pag nagbukas na ang botohan, ready na kayong iboto ang gusto nyong act. Yan. Kaya naman mga pamilya, visit www.joynow.ph/PGT right now or iscan yung QR codes that you see on your screens. At abangan ang pagbubukas ng botohan mamayang gabi. Oy, wait lang! Ano yun? Ito, may ichichika ko pa sa inyo, Tolit, mga Ano Mars. yun? Ano yung ichichika mo? May ichichika mga Mars, mga Me. Alam nyo, ang mga acts na Grand Finals ay may chance na makapasok sa PGT's Grand Seasons winner at magkaroon ng 2 million pesos! Napakalaking premyo yan, ha? But of course, before we move on, update muna tayo kung ano mga kaganapan sa ating online world. Kaya naman, Lorena Duais, what is happening right there? What is the chismis? Spill the tea! Eto ka na nga ako, Auntie Melay at Kuya Robby. Hot na nga kaming mapanood ang last 2 acts. Kasing hot ng suporta ng ating 200,000 viewers sa live stream ngayon. Totoo yan. And speaking of hot, andito na nga ang first 4 acts na nagpainit ng kompetisyon kagabi. Of course, kasama natin, Ola Yapanit! Andito din, Dwayne Lopena! Katabi natin, of course, Jessie J! At kinayang-kinaya ni Kinarda! Yes, hello sa inyong apat at syempre, keep
Keep it here sa PGT Exclusives. Walang bibitiw sa Kapamilya Online Live sa Pilipinas Got Talent YouTube channel at syempre sa ating PGT Facebook page. Totoo yan. And join na rin kayo sa mga official PGT social media accounts sa Facebook, YouTube, X, TikTok, and IG. And please, gamitin natin ang ating hashtag for tonight na hashtag PGT7 Second Results Night. Over din naman sa dami ng online viewers natin kagabi. Kaya i-maintain natin yan, guys. So watch and post na kayo online. Balik sa inyo, Kuya Robbie and ko Auntie Melay. Thank you so much, Lorraine Wise. At eto pang dapat isang abangan later. Makakasama natin for a special performance ang PGT Season 5 Grand Finalist na Mastermind. At PGT Season 6 Grand Finalist, Nocturnal Dance Crew! Wow! And before we continue, tanungin muna natin lahat ng mga kapamilya natin dito para sa unang act ngayong outdoor dito sa semifinals. Ang tanong, kapamilya, are you ready? Parang wala kayong narinig! Are you ready? Grabe! Napakataas ng energy ng mga tao natin dito, mga kapamilya! At grabe rin siguro ang mix ng emotion ng lahat ng mga tao dito. At yan rin ang ipinaramdam sa atin ng comedy duo semifinalist natin dahil ang dami ring mixed emotions ng judges nung auditions pa lamang. That's very true. Kasi alam mo, si Judge Kath kasi naguluhan. Oh. Si Boss FMG, nakatabi ko ngayon, na naka-white din, gusto silang ibas. Pero, nung tumatagal, medyo nagandahan na rin sa kanya. Ganon? O, sa kanilang dalawa, nabasa rin sila ni Judge Eugene, pero nakuha rin nila ang kiliti ni Judge Eugene. Pero napanoman sa boto si Judge Duni, kaya naman over ang Duni? mga... Duni. Oo. Kaya over yung mga pangyayari nito. And we are we're talking about Bright Box Box Duo! Pero paano ba yung mga pagsubok na pinagdaanan ni John at Jeric sa kanya-kanyang gulong ng buhay? Paano? Sa susunod na, gusto ko aeroplano lumalabas dyan. Nagbasa ko, hindi kayo na-discourage. Go pa din! That's the spirit. Hindi po kami na-discourage kahit na maraming problema sa buhay na dumating sa akin. Kagaya ng asawa ko na buntis, malapit pa siya na malaglagan. Pasalamat talaga ako sa Panginoon na okay na siya ngayon. Ako naman po ay nahihirapan pag budget ng mga gastusin kasi nagpaparal po ako ng aking asawa sa aking anak sa pamamagitan lang po ng paggugupit. Doon ko kinukuha yung mga gastusin para sa aming panghanap buhay. Kahit na maraming pagsubok sa aming buhay, hindi pa rin kami titigil para maabot ang aming mga pangarap. Laban lang para sa pera! Ay, joke lang. Ay, laban lang para sa pamilya! Go Bisdak! Go Mindanao! Go, go, go! Hanggang sa dulo! Right back to Oh! Grabe ang effort! Kung may Gen Z, may Jinsan! Mga taga-Jinsan Bright Box Duo! Kami ni Gerald Anderson from General Santos City. Actually, Grabe. yes. Live na live, mga kapamilya. Ang Bright Box Duo. Palakpakan po natin! Pati yung mga tambay nag-enjoy dito, no? Okay. In full disclosure po, mga kapamilya, kagabi po, for safety purposes at dahil sa unpredictable na weather conditions, ay nag-pre-tape po ang Bright Box Duo ng kanilang semis performance. At doon, may special surprise participation po ang kapamilya actor na si Gerald Anderson para suportahan ang kapwa niyang mga taga-Jensen na Yes. Bright Box Duo. Kaya nabanggit din ni Melay. Kaya mula sa amin dito sa PGT at mula sa Bright Box Duo, maraming salamat, Gerald. Yes. Mga kapamilya, kapatid at kay Z, supportahan po natin si Gerald sa kanyang panibagong teleserye na Sins of the Father at abangan ang full trailer na yan bukas June 2 after ng TV Patrol. Kaya naman, Brother J, good luck at sa buong cast ng inyong bagong serye. Ate Melay. Yes, good luck, Gerald, sa ibang bagong umaabot nga teleserye. O good luck po sa akong kababayan nga Jinsan nga Bright Box 2 kung unsa kaha ang maingon sa inyo sa atong judge. Let's start from Judge Doni. Doni. Judge Doni. Duni. Ba't wala nang Duni? Bright Box Duo. Sorry na nag-no ako. Alam niyo ba sa Judges Call, pinaglaban ko sila, di ba? Sabi ko, kailangan may comedy din. Oo. Sana all pinaglalaban. Tsaka iba na kayo ngayon, ha? May budget na kayo. Iba na yung production ninyo. Ang dami lumabas. Ako, props to you guys. Kasi, like we always say, hindi madali yung comedy. I'm sure Miss Uge
can say that more than me. Pero ang nakita namin talaga, ang daming comedians na sumasabak sa entablado. Pero dito kasi, since outdoor, live, and ang daming tao, hindi biro yung ginawa nyo. Tsaka, it really takes guts to put yourselves out there and to show us, you know, something na nakaka-good vibes, na magsa-start ng show natin dito na nakasmile kami lahat. Kahit sobrang dami nangyari, parang minsan naguguluhan na ako, nakasmile pa rin ako and nag-enjoy pa rin ako. So, maraming salamat, Bright Box Duo. Thank you. Thank you so much, Dooney. Ngayon naman puntahan natin ang judge na nakita natin nasa eroplano. Judge? FMG. Okay, Judge FMG. Masyadong maliit yung aeroplano mo. Pero natutuwa ako sa performance niya. Short but sweet. Maraming salamat, FMG. Yes! Pakinggan naman natin si Judge Kath. Bright Box Duo! Akalain yun, umabot kayo ng semis? Grabe talaga! Akalain At nagsama pa kayo ng mga pampagulo lalo. Oh my God! But I love it. Simula pumasok pa lang kayo, wala pa kayong ginagawa. I was smiling na watching you. Hindi ko alam. Siguro wala lang ako ina-expect sa kanila. Pero ang galing lang na hindi sila nauubusan ng surprises para sa atin. So I like the idea of astronaut, andyan yung aliens, tapos kinip nyo pa rin yung signature na pag-rap mo habang meron pang ganyan. So, ang galing ng idea. So, nag-level up, yes, para may budget na kayo ngayon. And napasaya nyo kami, as usual. Kayo lang ang comedic act na pinasok namin. And believe lang ako sa inyong dalawa. So, thank you sa dalawang tukmol na to. Tukmol! Bet tayo magte-trending yan mamaya. Oh, I love you, At may Dok, I love remake you. pa yung pelikula mo dito, Kath, no? Thank you so much. And now we go from a comedy duo to a comedy queen. Judge Eugene. Congratulations! Nakakaaliw kayo. At talagang pinanganak kayo para mang-aliw. Kitang-kita naman. And of course, we cannot deny, laughter is necessary. Congratulations. Thank you so much, ating judges. Maraming salamat sa lahat ng mga pamilya po. Kung gusto nyong tumawa pa ulit sa Grand Finals, vote for Bright Box Duo. Hanapin lang ang gwapong picture nila. Oh, di ba? Ayan! Pogi. Pero wait. Dahil bubuksan natin ang butuhan mamaya pagkatapos ng performance ng susunod nating semi-finalists. Maraming salamat. Palapa po natin, Bright Bright Box Box Duo! Duo! And before anything else, we'd love to acknowledge the presence of our President and CEO ng ABS-CBN, Mr. Carlo Katigbak. Maraming salamat Hello, sa Sir pagpunta Carlo. dito. Thank you, you so boss. much. Alright, going back, no auditions. Muntik nang mapao si Judge Eugene dahil sa kasisigaw niya for our last semi-finalist. Kaya nga siya ang binigyan ng bagong pag-asa ni Judge Uge sa pamamagitan ng Golden Buzzer niya. Wow! Deserve ng malala talaga. Kaya alamin natin ang kwento sa paapoy ni JB. Kailangan talaga world class ang ibibigay na performance. Gusto ko ibigay ang bagong pag-asa. Sobrang saya dahil sa tagal ko nang pinapangarap na makita ko ng aking mga magulang sa malaking entablado at nagkaroon pa ng bonus na Golden Buzzer. 3 years na kami hindi nagkikita ng aking mga magulang dahil sa aking trabaho dito sa Manila bilang isang kusinero at performer. Finally, nagkita na rin po kami ng aking mga magulang at lalo po ako na-inspire, sumikap at mag-ipon para sa kanila, para sa aking mga pangarap. Kahit anong apoy man, dadaanan ko para sa pamilya. At sa harap ng buong bansa, inaalay ko ang aking tagumpay para sa kanila. That was JP! Just beautiful! Just blazing! Pilipinas, JB! Pangkaya standing ovation mula sa ating power judges! Wow! Alright, tanongin na natin kung anong nararamdaman ng ating mga judges. Let's start with you, FMG. Boss. Hindi nagkamali si Eugene to give you the Golden Buzzer. You deserve to be in the finals. Sabi yun! Judge Kath, ikaw naman! JB, Miss Eugene, thank you that you used your golden buzzer kay JB. Deserve na deserve mo, JB. That was beautiful. That was amazing.
Grabe, ang galing. Hindi ko alam kung may excite ako or mag-worry or kakabahan while papanoorin ka. But grabe, ang hirap na itop ng ginawa mo last time. But this one, you exceeded my expectations. Congratulations, JB. Grabe ang expectation ni Judge Cass. Judge Donnie, ikaw naman! JB, bro, ang init na dito, ang init na panahon, mas pinainit mo pa. Lahat dito, pumapalakpak, sumisigaw. Bro, you are a star. And so, maraming salamat na binigay mo ang lahat para lang dito sa show na to. At kitang-kita rin mula dito, nagiging emosyonal. Grabe ang pamilya ni JB. Alright, tanongin naman natin ang nagbigay sa'yo ng Golden Buzzer, Judge Eugene. Maraming salamat. At hindi mo ako pinahiya. Wala nang question. Magaling ka. Expert ka dyan. Napakalakas mo. Ngayon, gusto kong i-acknowledge ang pamilya mo na nandito. Ang kanyang mga magulang, sa wakas, nagkita-kita na kayo, at ang kanyang asawa, kayo po ang inspirasyon ni JB. JB, inspirasyon ka ng buong Pilipinas. Ang lakas mo. Maraming salamat, judges! Kung gusto nyong makita sa Grand Finals, si JB Bangkayo, huwag kalimutan i-click ang picture o pangalan niya maya-maya lamang. Once again, palakpakan po natin, JB Bangkaya! Wow! Good job, brother. Take a bow. Now, all 6 semifinalists for this weekend have now performed. Siguradong marami sa inyo ngayon ang nahihirapan ng pumili kung sino ba talaga ang iboboto nyong act. Correct, pero you must choose, you must vote, and you must decide. Bravo sa lahat ng ating semi-finalists. Pero sino ba sa kanila ang 6 ang makakuha ng inyong precious votes? Ang Olaya Panit ba? Si Dwayne Lopena? O si Jessie J? O baka naman ang boto nyo ay para kay Kinarda? Right backs duo ba? O kay JB Bangkaya? Oh my God! O Pilipinas, it's almost time to vote. Pero bago magbukas ang voting lines, please watch this. Pilipinas at buong mundo, the power is in your hands. Nasa inyo ang kapangyarihan para padiretsuhin ang isang semi-finalist papuntang Grand Finals. There are 2 ways to vote online. Pumunta lang sa www.joynow.ph/PGT o scan ang QR code na naka-flash ngayon sa inyong screen. Mag-log on gamit ang inyong Google account at pumili ng isa mula sa 6 na semi-finalists para sa linggong ito. 1 vote per Google account. Iboto na ang talentong angat sa lahat at galing na karapat-dapat para sa titulong Grand Winner ng Pilipinas Got Talent! Muli, 1 vote lang po per Google account. Kapamilya, ilabas ang mga cellphones. You better get ready. Dahil magbubukas na ang botohan in 5, 4, 3, 2, and 1! Online voting is now officially open! Vote now! Ngayon na! Huwag nang maghintay mamaya! Ngayon na! Ano pang parang awa nyo na! Galit ka ba? Kalma lang. Hindi ako galit dahil nga, siyempre kailangan talaga magmadali sa lang kay the time is running! Totoo yan dahil may 2 former PGT Grand Finalists na magbabalik ngayong gabi, ang Mastermind at ang Nocturnal Dance Crew. Yes, ang saya-saya ng lahat kasi nakapag-perform ng ating 6 na semi-finalists this week. Congratulations, guys! Napakahusay nyo. Pero habang nagre-relax tayo, don't forget to vote for the most deserving semi-finalist. At huwag nyo nang hintayin na magsara ang botohan. So please, make your choice right now. Yes, tapos na nga ang magpasikat ang semi-finalists. Pero tuloy pa rin ang world-class performances ngayong linggo. Care of 2 grand finalists representing Season 5 and Season 6. Humanda na sa grand comeback ng 2 sa pinakamaangas at pinakamahusay na dance groups na naging bahagi ng PGT. Let's all welcome Mastermind and Nocturnal Dance Crew! Wow! Grabe! Ito talaga ang tatak PGT. Palakpakan po natin ang Mastermind and Nocturnal Dance Crew! Maraming salamat sa inyo. Thank you so much for showcasing na Pilipinas Got Talent talaga. Again, palakpakan po natin ang ating mga dancers ngayon. Thank you. Maraming salamat sa inyo.
Thank you. Ang galing nyo. Maraming salamat. Palabang po natin, Nocturnal Dancer and Mastermind! Yay! Saludo talaga sa inyo. And now, mga kapamilya, kapatid at K2Z, siguraduhin yung nakaboto na kayo dahil isasara natin ang voting lines. Online voting will close in 5, 4, 3, 2, and 1! That is it, mga pamilya. Voting lines are now officially closed. Ang tanong, sino ang nanguna sa botohan at sino ang dalawang pagpipilian? Ito na ang mga pangalan ng tatlong acts na nakakuha ng most number of votes for this week. And this is in no particular order. Here we go. Ready ka na? I'm always ready. Let's do this. Go. Congratulations. You are part of the top 3. JB Bangkaya! You also belong to the top 3. Jessie J! Congratulations! At ang huling kasama sa top 3. Dwayne Lopena! Congratulations! Maraming salamat naman sa inyo, Olayapanit Band, Ginarda at Brightbox Duo for being part of PGT Season 7. Palakpakan po natin silang lahat. Thank you! Napakahusay na mga ginawa nyo dito sa Pilipinas Got Talent Season 7. And now, mga pamilya, our top 3 semi-finalists for the week, JB Bangkaya, Jessie J, and Dwayne Lopena! Congratulations! At ngayon, ang pangalan na nanguna sa ating botohan, hawak na namin ni Melay. Maghanda na! Congratulations! Dahil ikaw o kayo ang ikatlong grand finalist ng PGT Season 7! JB Bangkaya! Congratulations, JB Bangkaya! See you sa Grand Finals! Grabe! Wow! And 2 acts remain. We got Jessie J and Dwayne. Isa lang sa inyo ang magpapatuloy pa ng inyong PGT journey. At ang magdidesisyon naman ay ang ating bigating judges! Which act will go home and which act will enter the grand finals? And again, we say congratulations to JB Bangkaya for making it to the grand finals. Good job, bro. At may isa pang act na makakasama si JB Bangkaya sa grand finals. Jessie J and Dwayne, good luck to the both of you. Ngayon, judges, sino sa kanilang dalawa ang gusto nyo pang makita sa grand finals? Kailangan namin ang inyong desisyon at magsisimula tayo sa iyo, Kath. Congratulations sa inyong dalawa. Umabot kayo sa semifinals. But tonight, I have to pick one. And my vote goes to Jessie J. Congratulations. May isang boto si Jessie J mula kay Judge Kath. Dumako naman tayo ngayon kay Judge Donnie. Maraming salamat guys sa lahat ng effort na pinakita nyo sa amin. And congrats din dahil umabot kayo ng ganito kalayo. I would also have to go with Jessie J. A total of 2 votes kay Jessie J. Jessie J, isang boto na lang ang kailangan mo at pasok ka na sa ating grand finals. Ngayon naman, tanungin natin si Judge FMG. Boss. Alam mo, nahirapan kaming to make this decision kung sino ang pangalawang pupunta sa finals. But
but I have decided to go with Jessie J. With 3 votes, Jessie J, pasok ka na sa Grand Finals. But let's make this official. Tanungin muna natin ang magiging boto ni Judge Eugene. Panahon mo na, Jessie J. Magkita-kita tayo sa finals. Dwayne, thank you. You really did well. With 4 votes, Jessie J will see you in the Grand Finals ng Pilipinas Got Talent Season 7. Maraming salamat, Dwayne Lopena, dahil naging malaking parte mo sa PGT Season 7. Palakpakan po natin, Dwayne Lopena! Grabe! Eto na, kapamilya, nadadagdagan na sa listahan ang ating PGT 7 Grand Finalists. We got JB Bangkaya and Jessie J! Good job, you guys! At eto naman ang resulta sa naganap na online voting ngayong gabi. Let's take a look. Grabe! Dagsaan ng boto para kay JB Bangkaya with 64.15%, more than half. Ibang klase, pero kitang-kita naman si Jessie J ang pumapangalawa. So, eto na sila. Kasama sila sa ating Grand Finalists at Grand Finals. And there we have it. Our second live semifinals has come to an end. Sana ay na-enjoy niyo lahat ang ating special outdoor semifinals ngayong weekend! Next week, our search for the next 2 Grand Finalists continues. Brand new set of semifinalists pero 2 acts ulit lang ang papalaring makapasok sa Season 7 Grand Finals. For now, pasalamatan natin ang ating mga judges! Thank you, Judge Eugene, Judge Donnie, Judge Cap, and Judge FMG. At syempre, ang PGT exclusive team, Lorraine and Wise. See you all next week! And also sa PGT Production, mabuhay kayo. Maraming salamat. Salamat sa ginawa niyong stage dito sa Sergeant Esquera. Walang makakapigil sa PGT Party kaya wala ring a-absent sa susunod nating celebration. Dito lang sa biggest talent reality show ng buong bansa. This is Pilipinas Got Talent! Bye-bye! Happy Pride Month! Congratulations, Jessie J and Dwayne! And JB! Congratulations, JB and Jessie J! Apat na Grand Final slots na ang nakuha at 4 na lang ang paglalabanan pa. Next week, 6 na semifinalists ang maghaharap-harap para sa pagkakataong umabante sa dulo ng kompetisyon. NDDU Generals, Godwin Gonzalez, Rox Ricks, Cardong Trompo, Chilo and Faris, at ang Golden Buzzer Act ni Judge Donnie, S.I. Kirsten. Abangan yan sa 3rd live semifinals ng Pilipinas Got Talent. The Live Semifinals!